Previously on Johnmarvelous. Hello marvelous people, welcome back to my channel. So for today's video, we will have a haul. So unsa ko na nga palit dito sa Mr. DIY. So first is I got this DIY clock is 185 pesos. Modain nito ani kataas ang among palit. So worth 1k sila tanan more or less. And here nani siya wall clock. And ako siya ibutang dani. And next is mga essential like face mask and kaning nga black na face mask. So I don't know, mahal siya compared kung magpad ka sa Shopee. Kanila ako nakbantayan ha. Magpad ka sa Shopee is more or less 40, 50 something. Uban kay wala na abot sa 50 but sa akong nakita dani is tag 109. So medyo mahal siya. And here tag 29 pesos. So og kaning earphones with nana siya isudlanan 169 char. 169 ni siya. Earphone case, nice kay siya ganahan kay ko sa iyang color. And 139 pesos ni siya. Siya na ako mga cotton buds, manam na nga palit. Ako na nga palit and bika worth it. Nice kay dito brother ha. So that's it for today. Thank you for watching. Bye.